ngayon, pag-uusapan na nga ho natin. Walang iba kundi itong bago na namang pautot nitong si pangalan nito, itong si Katapang ba talaga ang pangalan nito? Hindi, alam mo ito ah. May naalala lang ako dito kay ano, kay Katapang na pag-usapan natin ngayon kasi alam mo ngayon lang pumasok talaga na pagtanto sa isip ko itong si Katapang eh. Panoorin mo natin itong kanyang bago na namang pautot. Ipinatigil na po ang pagtatayo ng isang gusali na extension daw sana ng Bureau of Corrections. Bukod dyan, nakuhanan din ng mga kontrabando ang ilang preso ng Bilibid sa gitna ng inspeksyon doon. At nakatutok si Marisol Abdurrahman. Pinatitigil na ni Bucor OIC si Gregorio Katapang Jr. ang construction nito sa gilid ng admin building ng Bucor. Masisira daw kasi ang nasabing gusali na isa ng historical marker. Sabi ko, pahinto na yan eh. Dahil di ba historical building na to, hindi na dapat masira yung pasad. Kita nyo naman na masisira. Tila naiinis na si Katapang dahil ipinag-utos na raw ang itigil ito nung una niya itong makita pagkaupo niya sa Bucor. Pag nandito ako, bihinto. Pagka wala ako, bawa nasa ibang lugar ako, weekend, di ba? O 2 days, 3 days, bigla na naman gumalaw. Kaya baka may multo. Hindi, alam mo, ito si Katapang talaga ha. Ang style niya hindi ho si Trillanes, mas malala pa. Alam niyo kung sinong naaalala ko dito kay Katapang? Wala hong biro. Pasensya na ho ha, pero totoo, sumalangit na ho ang kaluluwa ni Pinoy. Si Pinoy, kilala ninyo, yung dati nating presidenteng dilawan, di ba? Naalala nyo nung time na naging presidente si Pinoy, ano ginawa niya? Naalala nyo nun? Kaliwat ka ng paninisi sa nakaraang administrasyon. Di ba? Naging ugali niya, ang pag-upo niya, lahat na lang isinisi sa nakaraang administrasyon. Diba? Ganun ang ginawa niya. Oo, puro sisi kay Gloria. Correct. Hindi ko naman yung sinasabing maganda ginawa ni Gloria. That's not what I mean. Kaya lang, katulad ni Pangulong Duterte. Diba nung si Pangulong Duterte pag-upo, anong unang-una niya sinabi? Let's not talk about yung nakaraang administrasyon. Let's move on. Diba? Let's push forward. Huwag nang sisihin, huwag nang lumingon sa likod, huwag nang pakialaman kung ano yung mga nangyari nung nakaraang administrasyon at ayusin. Yun ang kanyang instruction sa mga tauhan niya. Naalala nyo noon, di ba? Ganun na sinabi ni Pangulong Duterte. Kasi ang tendency, ito ugali ito ng mga ano ha, ng bagong administrasyon. Ito ugali. Sasabihin ko sa inyo kung bakit. Kada administrasyon, pag patapos na, okay, tinatapos na lahat ng proyekto, tinatapos na lahat ng kontrata, pinipirmahan na lahat to safety yung mga project. Yung iba, ang dahilan, to safety yung kanilang mga friends na kinuha para doon sa project. Ang iba naman dahilan talaga, katulad nung kay Pangulong Duterte, para safety na ho, wala nang hindi na pakikialaman yung mga proyekto, kaya pinipirmaan na ho yan. Oh. Ang problema, yung mga bagong tayo o bagong appoint na secretary, pakikialaman yung mga nakaraang kontrata. Bakit? Hindi ho kasi sila kumita. Yan ho ang totoo dyan. Kasi alimbawa, hindi ko na lang sasabihin kung anong ahensya yon, di ba? Meron na talaga silang IT provider. Ito lang, nakaraan. Hindi ko na sasabihin, natanggal na nga yun eh. Di ba? Itong isang IT provider na ito, maayos na yung sistema. Tapos, ang ginagawa, pagpasok ng bagong chip, sinisilipan yung lumang IT na galing kay Pangulong Duterte. At ibinabalik yung IT na galing kay Pinoy na puro sablay. Naalala niyo yun? Bakit? Kasi nga, hindi siya kumita doon sa IT na panahon ni PRRD. So, binabago niya na ngayon para kumita na siya. Ganun o kadalasan ang ginagawa ng mga sekretaring may sira ulo. Yung mga sekretaring gustong kumita. Yung mga sekretaring greedy. Okay? At yung mga opisyal na greedy, hindi lang yung sekretary yan, yung mga merong kapangyarihan magdesisyon. Ganun ang ginagawa nila. Para sila ho ay makasali dun sa kontrata, ibig sabihin po nun,
doon sa provider ng proyekto na yon, eh magkakaroon sila ng isang malupit na kasunduan. Yun po ang punto doon. Kaya nga, ang ginagawa ng pag-upong-pag-upo ng opisyal na yon, sisiraan ang lahat ng ginawa nung nakaraang opisyal. Yan po ang katotohanan. Ha? Kaya nga, alam mo, yung style na yan, style bulok. Style ho yan nung nakaraang administrasyon ni Pinoy. Pasensya na, pero totoo. Tandaan nyo, nung umupo ang administrasyon ni Pinoy, lahat na lang isinisi kay Gloria. Tandaan nyo yan, ha? Eto ngayon, ganito nangyayari dito. Kasi, what do we expect with this person? Tao to ni Pinoy. Malapit ito kay Pinoy. Doon sa picture nga, kita nyo naman, malapit pa kay Trillanes eh, di ba? What do you expect from this person? O edi siyempre, ugaling Pinoy din. May pagka-ugaling Pinoy, kita mo, lahat na lang, kita mo ha, pag-upong-pag-upo, lahat na lang, tila may problema. Alam mo kung ano nakasunod niyan. Alam nyo kung ano? Merong na mga bagong proyekto naman. Yon, gayon na yan. Style nyo, bulok. Kunwari may bago ng proyekto yan na mas magaling, mas maganda. Kasi tandaan ninyo, ano yung binasa natin kahapon? Nakita ninyo yan, di ba? Ano yung binasa natin kahapon doon kay Edlingao? Yung Republic 10, nakalimutan ko na kung ano yung eksakto. Yung Republic na ano, na merong kapangyarihan ang Bucor na very independent. Pwede silang magpasok ng any interest of the Bucor. Ano ibig sabihin nun? Pwede silang magkaroon ng mga project, anything, na para sa interest ng Bucor. Ibig sabihin, isipin nyo, makinig kayo, bakit itinarget pati yung hukay? Bakit itinarget yung tinatayo kuno na business center at saka yung F1? Na supposedly, legal pala naman. Di ba ho? Legal naman pala according to that law. Pwede pala naman gawin ni Bantag. Bakit tila pinalalabas na masama ngayon yun? Bakit? Kasi, malamang, hindi ko sinasabing ano ha, pero malamang, done deal na. Di ba? Done deal na po yun. So, hindi tayo pwedeng ganun. Done deal na pala. Paano naman kami done deal na? Hindi, masama yan. Hindi maganda yan. Palitan na yan. Ibang proyekto na tayo ngayon. Di ba? Ibang proyekto na tayo ngayon. Ibig sabihin, bagong ka-deal na ngayon. Pag may bagong ka-deal na, ano na? Ibig sabihin, no, may bago ng kasunduan. Kaya pansin ninyo, itong si Katapang, lahat na lang sa kanya na ginagawang proyekto, tila pangit. Dito nga hindi niya pinaliwanag eh. Ang paliwanag lang niya is parang maganda na daw yun, historical na yung itsura ng Bucor, pag naglagay pa sa gil, apakababaw naman po nun. Mas iisipin mo pa yung historical ek-ek nung itsura, panglabas na itsura ng Bucor building, kesa sa kapakinabangan na madagdagan ng magkaroon ng extension. Isipin niyo yun, ha? Ang mas concern pa siya sa itsura kesa sa supposedly ikakaayos, ikakaganda, ikaluluwag ng Bucor. At ayaw niya to, pinatigil niya. Pero tingnan mo, pag hindi na ho nakatingin ng media dyan, meron na uling bago. Yeah? Yan ang sigurado tayo. Sigurado tayo dyan. Nina, inusisa ni Katapang ang itinatayong extension daw ng admin building. Hindi ba nila alam bawal ito? Di ba bawal ito? Extension administration building, sir, ang title niya eh. Pero hindi dapat. Tingnan. Isde naman, pati nga yung ano, natulala na eh. Sandali, sir, bakit ho bawal? Extension to nung admin eh. Hindi na sapat yung ano eh, yung opisina, bakit bawal? Kita nyo, alam mo, kawawa naman tong opisyal na ito, naiipit sa politika. Alam mo, ito ha,
Kaya to si Katapang talagang ano to eh, babanatan ko ito eh. Hindi, kasi alam mo, yung ganyang klase ng ugali, ugaling-ugali yan ng mga opisyalis ni Pinoy noon. Tingnan ninyo, nung panahon ni Pangulong Duterte, yung mga tumungtong na sekretary, may nakita kang ganyan ka-Epal? May nakita kang ganyan na bida-bida? Ah, hindi, tigil na yan, ayoko yan, kasi ganito, baby ganon. Wala. Siguradong sasabunin sila ni PRRD. Bakit mo pinapatigil? Eh, may pakinabang tayo dyan. Meron tayong makukuha ng benepisyo dyan. Tsaka tapos na yung kontrata na yan. Di ba? Eh, ito, bakit niya pinatitigil? Kawawa itong mama na ito, naipit sa politika eh. Di ba? O, 2 days, 3 days, bigla na naman gumalaw. Kaya kanina, inusisa ni Katapang ang itinatayong extension daw ng admin building.